grocery kay next day Chinese New Year na close na grocery. So nga din may magpapalakaw din na may activity sa school ako. So karon ako mga grocery maybe Monday kay Chinese New Year. I think it's on Tuesday and Wednesday here kay ang celebration sa Chinese New Year sa school sa mga guys on Monday. Mga grocery ko dahil at least nasa yung malutulog for the Chinese New Year. Nasanay na rin yung mong anak nga naihanda for Chinese New Year sa bus. Yan. Huwag wala na kayo pasahero. Ano yung gawin ako sa COVID man siyang give me an health use na ipag na siyang short katanan. Sir, marag doon na namin pasahero sa bus. Kung Pilipino pagkita akong nakakasakay na sa ka nagtagalog man. Siya nasa ganyung Pilipino. Yan, nagtagalog ng kasakay. Iyak mga groceries na yan.